Okay guys, so sa video na to, ang share ko sa inyo isang pampapahit ng produkto. Okay? Watch lang. Okay? Isa na natin. Kung bago ka lang sa channel ko at first time mo dito, make sure to hit the subscribe button at click mo yung notification bell para lagi kang updated sa ating mga videos. Okay no, so diretso na tayo sa topic natin guys. So kung bago ka lang sa channel ko, help mo naman ako na promote by subscribing, sharing the mga contents ko. So again, going back, so ito yung gusto ko sa inyo i-share na weight loss supplement, tinatawag siyang Burn Slim. So pinaka-creator niya is Wader and exclusively distributed by Empowered Consumerism. So ito siya. So ang gagawin ko naman dito sa pagdi-discuss nito is yung key components at saka yung benefits. Then yung pinaka-core yung benefits. So umpisa na natin. So una, yung pinaka-main content niya. Okay, sorry. So una, yung pinaka-main content niya is yung Garcinia cambogia. So Garcinia cambogia is isang fruit na nagsusuppress na appetite. So ayan yung mga key benefit ng yung pinaka Garcinia cambogia extract. So sinusuppress yung appetite natin, prevents yung fat storage sa katawan. So talagang ipa-flush out yung mga unnecessary calories instead na may store siya into fats. So improves heart health. Kung may problema ka sa gastric, sa inyong chan acidity, so unti-unti niyang kinocure yun. Okay, so positive stimulant para sa brain natin yung Garcinia cambogia, aside sa pag-reduce or pag-increase ng metabolism para mabawasan yung timbang ng katawan natin. So another key key component ng Burn Slim is yung green tea extract. So green tea is a tea leaf na lalo nag-i-increase ng metabolism ng katawan natin. Na nasa ganon, yung fats unti-unting ma-flash out sa katawan. So bukod dun, so yung green tea is napaka-healthy para sa mga may diabetes. And at the same time, so nagpapa-relieve siya ng stress or anti-stress, ika nga. Then, nire-regulate yung blood pressure. So, nire-reduce niya, pinapaganda niya yung condition ng blood pressure natin. So, what else? Ito pa, meron siyang CLA or yung conjugated linoleic acid. So, ito, further ini-increase yung metabolic rate ng katawan natin na sa ganon, mas mabilis ma-burn yung fats. At the same time, so nagpo-promote siya ng enhanced na muscle growth. So meaning, habang tinitake mo yung Burn Slim, bukod sa bababa na yung weight mo, so magkakaroon ka pa ng leaner muscles. Then, another key component is yung tinatawag na L-carnitine. L-carnitine helps increase furthermore the metabolism ng katawan natin. So, nang sa ganon, yung fats mas mabilis ma-burn. So, yun lang yung pinaka-key pinaka-key benefit, and at the same time, appetite suppressant din yung L-carnitine. And lastly is yung tinatawag na white kidney bean. So, reduces cholesterol, stabilizes blood sugar, mayaman sa iron, maganda para sa memory or memory enhancer ka nga. So, boost energy, lowers the risk of heart attack. So, and yun yung mga key benefits ng white kidney bean. Okay? So, in combination with Garcinia cambogia at saka yung other component ng Burn Slim, so nagkakatulungan sila so na mag-trim down ng body weight natin. At the same time, mas healthier yung muscles natin, healthier yung mind at saka yung heart natin.
So, yung advantage or key benefit ng pag-take ng Burn Slim, so increase mental alertness and enhances endurance levels, promotes lean muscle growth, breaks down fats into ketones. Ketones are better energy source both for the brain and body. So meaning, yung fats mismo, binibreak down into much more useful energy na tinatawag na ketones na mas maganda para sa brain natin, mas maganda sa buong katawan natin. Now, increased blood flow, okay, which turns into increase in oxygenated blood. So, imagine guys, nagpapapayat ka na, yung quality of oxygen sa blood mo mas maganda. So, yun na yun, without for, yung wala nang kung ano-anong pa, sikot-sikot pa. So, maganda siya. Maganda siya sa dugo. So, oxygenated blood will help metabolic process in the system. In the system, guys. So mga systems natin sa katawan. Kapag healthy yung dugo mo, so mas mabilis na at mas maganda yung function niya. Okay? Sa katawan natin. So, concentration levels, improve retention, and alertness. Okay? And your brain should function optimally. So, bukod sa pagpapapayat, ang ganda ng benefit nito para sa brain natin. So, bloating and stomach upset will be a thing of the past. So, yung mga pag-bloat feeling mo, puro hangin lang yung tiyan mo. So, unti-unti mawawala yan. Yung ganyan feeling. So, yun yung pinaka key benefits ng Burn Slim. Okay? So, napaka-straightforward nitong video na to. So, yun. Okay, so, tapos na tayo sa video natin. So, kung nagustuhan mo, give it a thumbs up. Share mo na rin yung video para mas lalo maraming matulungan. And at the same time, huwag mo kakalimutan mag-subscribe. Tsaka, hit mo na rin yung notification bell para lagi kang updated. Okay, so sa susunod na video guys, see you.